Good morning. Day 3. Ano sa'yo? Ito, healthy. Healthy living. Sarap. Wala sukan. Brown. Morning. Morning. Aga namin nag-gising. Tayo lilipat ng hotel, no? May mga 12 transfer kami para malapit na dun sa San Vicente mismo para sa flight bukas. Buti pa siya, walang pasok ng 20. May pasok ka 20? Meron. May pasok pala, pero work from home. Work from home. Ako may pasok na 3 days lang yung birthday. Hello, going to White Beach. Hi, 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 hi. Sering lang nag-buhay mga group natin. White Beach, Buong Island, sa amin lang. Ang trip na bihira mag-group picture. Ngayon lang kami mag-group pic. Walang sa tao-tao dito. Oh. Kaya nga solo natin yung buong island. Oh. Galing. Sarap mag-chill dito, no? Tahimik. Kuya, pabili po. Pabili. Ano laman yan? Pabili po, kuya. Kuya. Kuya, magkano, kuya? Dito.
Nagpasundo kami ng van ng hotel doon sa port. Yeah. Papunta dito. Mga 30 minutes lang yung biyahe. Ayan, ang ganda rin ng hotel, no? Ikot tayo, ikot. Oh, beachfront. Kaya kami lumipat dito para malapit na sa airport bukas. Kasi pag doon sa kabila, 1 hour pa biyahe ulit eh. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. Dito na kami sa beachfront. Ang ganda, ang chill. Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. Doon namin. Punta ng kainan. Oh? Sino hindi makakuha ng Pindutin lang? spin? Oh my God! Ano ba yan? Yes! Nice cream ako! Okay. Okay, One, two. Saba po. Ako po. One, two. Hello! Tapos na Hello. kami mag-lunch. Late lunch. Tatambay naman kami dun sa beach. Doon kami mag-i-internet. Mag-i-internet lang talaga. Face to face sa mga kanya-kanyang phone. Oo.
Mukha akong nakahubad. Damit ka nga. May damit ako. Tapos namin mag-chill. Siya, naglaro lang. Call of Duty. Ayan. Balik ulit sa beachfront. Ngayong araw. May hilo yung mga manonood sa atin. Naglalakad din. Ayan. Lakas nga. Lakas nga yung hangin. Lamig. Lamig. Good night. Charot. Aga pa. Time check. 6 p.m. Swimming naman kami sa pool. Ang lakas kasi ng alon dito eh. Madadala ka. Yun. Sa pool naman tayo. Walkthrough ulit. Pabalik naman. Laging papuntang beachfront eh. Yan, this time pabalik tayo.